Sa ating good news naman po, mga lumang yero ginawang artwork bakod sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Ikwento mo na ang good news na yan na Idol Maya. Tila lumalakad sa tabi ng isang malinis na lawa sa maaliwalas na panahon ang pakiramdam sa tuwing mapapadaan sa isang artwork sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Ang naturang artwork na tila lake under a blue sky ay ipininta ni Joel Pangan sa mga lumang yero na siyang ginawang bakod sa fisheries o sa Inirangan Lake upang makaiwas disgrasya, lalo na sa mga batang dumaraan sa lugar. Ayon kay Maluwad Barangay Captain Filipina Feng de los Santos, ang mga lumang yerong ginamit ay galing sa mga scrap materials sa barangay at naisipang gawing bakod na may disenyo upang mapakinabangan at hindi nadalhin sa dump site. Dagdag pa niya, ang pintor na si Joel ay matagal na niyang kasama sa mga beautification projects sa barangay. Samantala, nakahanda na rin ang susunod na scrap to craft na proyekto ng barangay kung saan ang mga lumang pinto naman ng mga kotse ang didisenyohan ng paru-paro o butterflies. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.